Ako yung dalagang ayaw nang napagbabawalan. Lumaki kasi ako sa lola at yung mama ko ay nag-abroad at yung tatay ko naman ay matagal nang sumakabilang bahay. Bata pa lang ako, nagpa-abroad na si mama. Kahit alam ko namang ginawa niya yon for my future, syempre may kurot sa akin na wala siya sa paglaki ko. Nag-compensate naman si mama sa pagbili sa akin ng mga laruan na gusto ko. Gadgets, lahat ng luho. Sa tuwing ang nag-uusap sila ni mama, si lola at si mama, lagi kong naririnig si lola. Sabi niya kay mama, "Huwag mong sinasanay yung anak mo sa luho, lumalaking matigas ang ulo at tamad." Nainis ako kay lola kasi lagi siyang kontrabida. Pero na-realize ko ngayon na hindi naman talaga siya nagkamali. Katulad ni mama, gusto niya lang akong lumaki ng maayos. Fast forward sa first year college ko. Para akong nakalayang ibon. Inom doon, inom dito. Party doon, party dito. Pinayagan na kasi ako ni mama mag-dorm. Masaya akong malayo ako kay lola. Yung walang naninermon, walang nagbabawal. Pero before pa ako makatungtong ng second year college, nabuntis ako. Pinanagutan naman ako nung nakabuntis sa akin, pero dahil pareho kaming di nakatapos, kasi hindi naman siya sa taga-school, kabarkada ko lang siya sa lugar namin, ayun, hirap na hirap kaming magpalaki at magpaaral ng dalawang bata. Paminsan-minsan tumutulong si mama, pero pinarealize niya sa akin na I have to take charge of my own life. Na I am here in my position because I chose to be in this position. Minsan kapag nakakausap ko nga si mama, naiiyak na lang siya. Bilang sumunod daw kasi na henerasyon na gusto daw niya sana na mas maganda ang naging kinabukasan ko kesa sa kanya. Pero wala eh. Di ako nakinig. Kaya ngayon, eto ako. Nagsusumikap para matanggap sa trabaho abroad. Susunod sa yapak ng nanay. Pero this time, I'll do better. Ipapaintindi ko sa mga anak ko ang buhay na dinanas ko dahil hindi ako nakinig. Dahil hindi ako nagpahawak. Dahil hindi ako nagpagabay. Hoping na yung next in line sa pamilya namin matututo ng makinig, hindi yung katulad ko. My love, wala naman sigurong bata yung may gusto kapag nasesermonan, kapag napagsasabihan, kapag napagbabawalan. Even I naman, I must admit, na back in the days na napapagalitan ako, feeling ko kasi sa aming magkakapatid, ako yung mas nakatanggap ng ng pagalit. Ako yung mas nasermonan. Siguro kasi hindi naman sa mas matigas yung ulo ko, pero ako yung mas maraming nagagawang kakaiba na feeling nila ikakapahamak ko. So, nainis ako, parang nabubwisit ako thinking na, ano ba, wala ba kayong tiwala sa akin? Ano ba, lahat na lang babawal? Bakit si kuya pwede? Bakit ako hindi? Ganun yung thinking ko lagi eh. Parang I did not appreciate how I am being told na as if I don't have a mind of my own. Pero, my love, this is a normal cycle of a human being. Kapag umabot na po kayo talaga ng nasa 30s na kayo, may it be in your early 30s or late 30s, basta lumagpas na kayo sa 20s ninyo, you will start to realize na the reason as to why sinasabi nila sa inyo yung mga sermon na yun, it's because
It's their own experience based on the results of their wrongdoings. And they don't want us to repeat the same mistake. Parang pinaparealize lang naman talaga sa atin, my love, na hindi mo na kailangan maranasan para matuto ka sa pagkakamaling yan. I am gonna tell you how it feels like and how it will end up. And hopefully, you'll pick up the lesson and you don't have to go through it on your own. Kasi may mga taong kapag nagkamali, hindi na nila maibalik yung sarili nila dun sa simula. Kasi walang do-over sa life eh. 'Di ba? Walang ulit po, take two, walang ganun eh. Minsan kapag na-miss mo na yung opportunity, na-miss mo na talaga siya eh. So my love, instead of trying to resist all the time, try to ask why. Be inquisitive. Bumalik ka sa pagkabata mo when you question why. Ma, bakit lagi mo sa akin sinasabi to? Dad, bakit mo sa akin sinasabi to lagi? And they will tell you why. What they've experienced, what they had to go through, kung ano yung mga implications ng mga ginawa nilang mali, so that ma-warn ka, kabisyo, na the reason why they continuously or repeatedly sinasabi sa akin to is because yun pala yung kinahinatnan nila. And they don't want me to experience it just for the sake of learning it. Kasi I can learn it from them. So my love, sana matuto tayo sa kwento ni Gemma. I'm sure this is not a new story to you. I'm sure na may narinig na din kayong story ang ganito. Even that story may be close to you. Maybe a relative of yours, maybe a friend of yours. But one thing I know is for sure, hindi na to bago. And yet, marami pa ding nakakaulit ng parehong pagkakamali. Uulitin ko sa inyo, my love. There are some mistakes that you don't have to experience in order to learn from it. May mga tao nang nakaranas, may mga tao nang dumaan sa pagkakamaling yan. Huwag na nating hayaang mangyari sa atin, malugmok tayo because of it. Kung alam naman natin sa sarili natin na ito yung kahihinatnan yan. Parang apoy, my love. This is a constant example I keep saying whenever a topic like this comes out. Parang yung apoy, my love. Do you really have to touch it in order to know it's hot? Hindi na, di ba? Hindi mo nahahawakan yan. Kasi alam mo naman eh, lahat ng tao nagsasabi sa'yo na yung apoy, masakit yan, mainit yan, huwag mo hahawakan. Hawakan mo pa ba? Knowing na marami nang nagsasabi sa'yo mainit siya. Of course not. Naging instinct na natin na iwasan yung apoy because everybody is telling us na it's hot. So ganun din yung mga simple warnings in life. When you drink responsibly. Drink moderately. 'Di ba? Wag nyong sagadin na tipong wala na kayong pang-uwi. Kasi hindi nyo na makokontrol yung sarili nyo. Hindi nyo makokontrol yung gagawin ninyo. And even if you have the consciousness to do so, you don't have the physical ability to resist. So might as well get a hold of yourself when you are drinking. Kapag sinabi sa'yo ng magulang mo na, anak, huwag ka na munang pumunta dyan. Kasi yung mga barkada mo parang kakaiba, parang medyo BI sila, parang yung mga ginagawa nila, sinusubukan nila, hindi maganda para sa'yo. Alam mo naman sa sarili mo ang tama at mali. Kumbaga, nobody has to tell you if it's wrong or right. Kapag lahat ng mga kaibigan mo yuyose, I'm not saying masama silang tao, ang nagsisigaret ay masamang tao, it's a vice, o diba? Isa yung bisyo na dapat iwasan kasi alam naman natin na meron yung mga health hazards. But then again, kapag sila ay nagyuyose, hindi ka naman nila inalok. That doesn't make them bad people. Pero kung yung mga kabarkada mo yung tipong, pag di ka nagyuyose, di tayo friends. So magyose ka, taray mo to. Yan. Diyan sila nagiging bad influence. And if your friend is like that, then your mom is right.
yung friends na meron ka, yung circle na meron ka, ay hindi maganda para sa'yo. Again, you have your own eyes, you have your own brain, use it, my love. Para hindi ka na magkamali. Para di ka na masaktan. Okay? Sa mga kabisyo natin, lalong-lalo na sa next in line. Kapag marami kaming pangaral sa inyo, kapag maraming pangaral sa inyo yung older generation, it's not because agaw trip kami, basag trip kami. It's not because wala. Gusto lang namin ibalik kung ano yung naranasan namin before na power tripping, kumbaga. But it's because naranasan na namin yung ganyang klase ng pagkakamali. Naranasan na namin yung ganyang klase ng problema. And we don't want you to undergo the same thing. Kasi I may have come out of it fine, pero that doesn't mean you'll come out of it fine as well. Your endurance may not be as the same as my endurance. Plus, it's not really a good experience. So wag mo nang asamin. Naintindihan mo ako, my love? Nagigets ninyo why the next in line is urged to listen from the generation before them. When it comes to warnings, when it comes to guidelines, it's because they already know how it will end up. Hindi mo na kailangang maranasan yung sakit para malaman yung mali. Imaginein mo, sacrifice na lang yon ng older generation para sa inyo. Sila na ang tumanggap ng sakit para makuha ninyo yung aral. Klaro? Klaro.